Always your number one. SM radio station. Love Radio. Ni Nicole Yala, Chris Chuper, kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala. Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Naging libangan ko na ang manood sa internet ng mga Asian drama series. May isang Japanese drama ang paboritong-paborito ko dahil nakikita ko sa istorya nito ang love story ng dalawang taong malapit sa puso ko. Sina Ken at Rita. Mag-best friend mula college sina Ken at Rita. Nursing ang course ni Ken at marketing naman si Rita. Nagkakilala lamang sila dahil sa isang common friend. Simula noon ay naging magkasundo na sila. Medyo may pagkamataray itong si Rita gaya ko. Pero sadyang mapagbigay at maunawain itong si Ken. Sa maraming bagay ay magkaiba talaga sila ng ugali, pero sabi nga nila, opposites attract. Dumating ang pagkakataon na nagkaroon sina Ken at Rita ng kanya-kanyang jowa. Magkagayunman, hindi pa rin naapektuhan ang pagiging magkaibigan nila. Nasaksihan ko talaga kung paano umibig, nasaktan, at umibig muli ang dalawa. Doon ko rin nakita ang pagdadamayan nila sa isa't isa. Minsan tinanong ko si Rita kung ano ba talaga ang nararamdaman niya kay Ken. Sabi ko matagal na silang magkakilala pero bakit hindi na lang maging sila? Mag-best friend lang kami. Yun ang matigas na sagot niya sa akin, sabay irap pa. Simula noon, hindi na ako nagtanong pa. Lumipas ang ilang buwan. Gustong mag-apply ni Rita sa isang malaking pharmaceutical company. Kinailangan niya ang tulong ni Ken dahil wala siyang background sa mga medical terms. 3 araw na tinuruan ni Ken si Rita para maipasa ang interview. Sa sobrang curious ko, hindi ko naiwasang magtanong ulit. Ba't ba nangingialam itong ano? Story na iba, alam na alam mo. Yan bang si Ken may gusto sa'yo? Parang iba kasi yung pinapakitang concern sa'yo eh. Ang tagal nyo nang magkasama, baka nade-develop na sa'yo yan. Ang sabi ko kay Rita. At sumagot si Rita. Please lang hindi ako pumapatol sa kaibigan at barkada. Di tumahimik na lang ako. Pero kung ako ang tatanungin, boto talaga ako kay Ken. Hindi na kontentong manahimik. Etos lang yung pananahimik mo, girl. Isang mabigat na pagsubok ang dumating sa buhay ni Rita. Namatay ng biglaan ng papa niya. Dito ko nakita ang support ni Ken sa kanya. Hindi niya to iniwan at araw-araw nandun siya nakaalalay para kay Rita. Bukod sa akin, marami na rin naman kaming nakapansin sa dalawa. Uy, nandamay. Nandamay na iba. Nandamay kapag chismosa ka. Akala na marami, mag-boyfriend sina Ken at Rita. Pero ang pilit na pakilala ni Rita, best friend daw niya si Ken. Isang araw, isang good news ang natanggap ni Ken. Approved na ang application niya sa UK bilang nurse. Dahil dito, sinamahan siya ni Rita para mag-asikaso ng mga papeles. Alam na alam niyo yung buhay. No? Wala ka na ginagawa. Stalker. Hanggang sa dumating ang araw ng pag-alis ni Ken.
Gabi bago umalis, doon natulog si Rita sa bahay ni Ken. Wala namang issue dahil close naman si Rita sa family ni Ken. Kailangan niya daw ihatid sa airport si Ken ng maagang maaga. At hindi siya papayag na hindi maihatid ang kaibigan. Parang nakakatakot. Alam niyo yung detalye. Ano ba, kaibigan niya ba talaga to? Kasi nag-start siya with may serye. Napanood niya ba? Anyways, huwag tayo mga teka lang. Nakaka-curious lang, no? Oy. Anong role nito dyan? Oo. Magkahalong lungkot at saya ang nakita ko noon sa mukha ni Rita. Nagduda na naman ako. Hindi kaya may relasyon na ang dalawang ito? Ang tansya ko, si Ken may nararamdaman na para kay Rita. Hindi lang talaga ako sigurado dun sa isa. Mula nung umalis si Ken, patuloy pa rin ang communication ng dalawa. Araw-araw, pag free si Ken, madalas sila nag-uusap. Wala ring nagbago. Dito ko napansin na laging excited si Rita tuwing tatawag si Ken. 2 taon ang bubunuin ni Ken sa abroad. Pero taon-taon ay uwi siya sa Pinas para magbakasyon. At ang bakasyon niya, itinatapat niya sa birthday ni Rita. Bongga! Best friend lang ba talaga? Chismosan. Best friend lang ba talaga? Yan ang malaking tanong ko noon pa tungkol sa dalawa. Pero natuldukan na ngayon ang aking mga agam-agam. Dahil sa darating na November 2019, magpapakasal na silang dalawa. Natuldukan na ng bonggam-bongga ang kaetyosan nila. Ang kwento sa akin ni Rita, ayaw daw ni Ken na magkahiwalay pa silang dalawa. Sa wakas, nadinig din ng Diyos ang matagal na dasal at hiling ko na sana ay sila na ang magkatuluyan. Sabi nga nila, sa hinaba-haba ng prosesyon, sa simbahan din ang tuloy. Pero nagtataka ba kayo kung bakit alam ko ang lahat ng ito? Ayan na. Revelasyon. Malaman natin. Okay. Anong Cute role to, mo? Cute. Ngayon ko lang nakita, ngayon ko lang nabasa. Ako kasi, ang mama ni Rita. Ang anak kong bunso ay si Rita. Ako po si Beth, isang masugid na tambalanista, at ito ang love story ng baby ko. Ano kasi kayo? Napamusga kayong dalawa. Malapit na namin maisip, Mama Beth, na baliw ba Nakakatakot to? ang kaibigan. Parang sobrang extreme yung alam mo sa, di ba, I mean, we can be friends but I don't know exact details. Alam mo yun? Parang sobrang Yung pagtulog sa bahay. Kaya nga, yung mga, alam mo yun, excited pag may tumatawag, di ba? Masyadong apektado sa mga Correct. nangyayari doon sa dalawa. And only a mom can be affected that way, 'di ba? Kaya naman pala, di happy. O 'di ba? Ganun talaga ang mga nanay. Talagang sobrang umi-effort talaga sila na magdasal para sa love life ng kanilang mga anak. Tinignan rin Totoo natin yan. sa perspektibo ng kaibigan. no? Yan. Kaya na weird na tanghang tayo. Medyo blinded tayo dun sa Oo, nanay na side. Correct, 'di ba? Pero kung tutusin, Bravo. ngayon, tinitingnan natin sa side ng nanay, bravo. Oo. Perfect ka mother. Talagang ano yan eh, Hands parang on, ah. tsaka kitang-kita niya na kung alam ng isang nanay. Yan, alam ng isang nanay kung sino yung okay para sa anak niya. And ramdam na ramdam niya talaga, feel niya talaga na si Ken ito. Kaya talagang ipinupush niya, ipinipilit niya, tinatapik-tapik, 'di ba? O in the end, wagi si mother. Totoo ka dyan. Talaga yung mga nanay very supportive sa love life ng mga anak, no? Hindi pong talagang ipagdadasal sila na, Lord, sana po magka-jowa na yung anak ko. Correct, totoo yan. Oo. Lalo na kung ang anak umiiyak na. Nagsasabi na sa Naawa na, sula nagkakagusto. Oo, ma, bakit ganun? Laging ganun. Meron ditong umaapila. Dasal daw ng nanay. Hindi niya pinag... Ay, hindi pinag... Kaya pala. Kaya pala. Nakulangan pala sa dasal. Hindi daw yung bisita natin si Salome Arinduque. Hindi daw pinagdasal ng nanay niya. Ayan tuloy. Yan. Hindi, pero malakas sila magdasal ha. Lalo na para sa love life ng mga anak nila. Talagang ano yan. Natatandaan ko dati kasi di ba hanggang 29 naluloko
niloloko pa ako na lalaki. Oo. Yung nanay ko hindi yan tumigil sa pagdasal. Hindi talaga siya tumigil sa pagdasal para makakita ako ng the one. Okay. Oo, kasi umiyak nga ako. Sabi ko, ano ba yan? Ang pangit-pangit ko ba? Hindi ba ako kamahal-mahal? Nung college ako, wala akong jowa. Nagtatrabaho na ako, nagka-jowa, niloko naman ako. Tapos 29 na ako, naloko pa ulit. Ang laki na ng gastos ko. Tapos yung nanay ko talagang hindi tumigil. Eh, pinagdasal ka na. Oh, so parang ganun talaga kung titingnan natin sa perspektibong nanay, yung kwentong ito, talagang The best ka, ma'am. Oo, tsaka legit yung legit yung kwento. Kaya Kasi detalyado. okay, yung una weirdong-weirdo ka, Oo. ba't ganito to? Nakakatakot, i-unfriend ko talaga yan. May something. Na parang maapektuhan ka sa lahat ng galaw ko. Anong klase kang kaibigan, di Kaya ba? nga. Oh, may, Diba? Tsaka may limit dapat eh. Nangingialam ka pa, Oo. di ba? Nanay naman pala. We're so happy, Mami Beth, na yung love story ng ni Ken at ng anak mong si Rita ay finally naging okay. At finally natupad ang iyong mga dasal. Nagbunga ang iyong panunukso. Nagbunga ang iyong pangungulit. Yan. Tama ba, ikakasal na? Sa November 2019. Yun, baka naman. Ano? Isang layer lang ng cake, pwede na sa amin tatlo. Padala ka dito ba? Kahit yung ulo na lang ng lechon, pwede na sa amin diba? yan. Why not? Congratulations. Congratulations sa'yo. Sobrang masugid na tambalanista si Mami. Oo, correct. At Thank you. masugid din nga nangingialam sa buhay ng kanyang Junakers. Alam mo, para sa isang magulang, wala nang masahanapin pa na yung anak mo makatagpo ng taong alam mong Kasi siya, alagaan. Pag magulang kang perspektibo mo, yung anak mo malagay sa tama Tama. sa maayos. Dahil nakikita niya Na si Ken is the one. Yun. Kaya so, gano'n. panatag na ang kalooban Correct. ni nanay. Kaya minsan, di ba, parang naiinis tayo sa mga magulang natin. Ikaw, naiinis ka sa nanay mo o sa tatay mo kasi hindi trip ng nanay mo o ng tatay mo yung jowa mo. Correct. Pero kasi ang perspektibo nila, tama nga sabi ni Tanghenyo, gusto nila malagay ka sa maayos. Eagle Nakikita eye siguro. kasi sila. Ramdam ng nanay yun nila na yung jowa mo ngayon, di ba, may something dyan. Mapapahama ka lang sa Oo, jowa mong yan. Yung hindi niya mawari kung ano, hindi niya ma-place kung saan ang gagaling, pero may duda siyang iba. Totoo yan. And most of the time, it is true. Totoo Correct. yung instinct nila na manluloko nga yan, mandarambong, manggagancho, estapador. O di ba yung mga gan o kaya may asawa. O, di ba? Ramdam talaga ng mga Tas, nanay yan. minsan yan mo tayo kasi ba't sila naiinis? Pero kasi At ramdam nila eh. nangingialam. At bakit din sila nangingialam? Kasi mawawala sila sa mundo eh. Mauuna talaga sila. Yun ang natural course. Dahil mas matanda sila, mauna sila. At gusto nila kapag iniwan nila tayo, di ba, pag iniwan ka niya, maiwan ka sa maayos. Marunong ka na, Oo. matibay ka na, matalino ka na, yung hindi ka na maloloko ulit. Oo. In this case, napakaswerte mo, Rita, kasi gustong-gusto nung nanay mo yung kayong dalawa. Correct. Hindi siya lumalabas na kontrabida sa inyo eh. Kaya maganda yung kwento. Mahirap talaga kapag ka-kontra. Hindi, tsaka, Oo. alam niyo po, mahirap magka-jowa ng kontra yung magulang mo. O kaya? Kasi lagi kang nagtatago. Tama. Laging parang mali yung Tsaka ginagawa lagi niyo. nag-aaway. based on experience Oo. yan. Yes, yo! Kasi lagi kayong mag-aaway ng nanay mo. Oo, to the totoo point yan. na ipinagtatanggol mo na palagi yung jowa mo. Based on experience. Oo. May paturo-turo ka ba? Based on experience ba yan, partner? Kasi totoo Hindi, yun, totoo yun. pag kontra yung Pag-kontra nanay yung mo magulang. sa jowa mo, ganun lagi yung lalabas. Lagi mo siyang pagtatanggol. Ang tingin mo kontrabida yung nanay mo. Correct. At pag, di ba pansinin niyo yun, kung halimbawa hindi ka lang nakaisang boyfriend, nakadalawa ka, di ba? Dalawa or tatlo. Dun sa mga boyfriend mo, nakasundo ng magulang mo, di ba ang saya? Correct. Parang ang gaan. Parang, Talagang, family member yung, correct. turing dun sa jowa kasi mo. kapag ka hindi niya type, tapos isasama mo sa pagsimba, magagalit yung nanay. Parang iirap. Oo. Sumama-sama pa sa Nag-eyeball pagsimba. rotation. Correct. Based on experience yan.
yung parang hiyang-hiya kang isama. Kasi nga, Oo. alam mong magagalit sila. Tapos kontrang-kontra. Tapos yung mga kapatid mo, ang sama din ng tingin. Tama, Diba? okay. Pero kung botong-boto, Naku, diba? laging welcome sa bahay. At saka Papuntahin mo nga dito si Yan. si Ken. Ang Mas tanong- inaasikaso pa Correct. yung isa sa'yo. Totoo yan. Totoo. Ay, tatanong, ba't hindi mo in-invite? Yan. Ganun. At yun ang masarap na pakiramdam. Pag kontrabida, naku, malayo pala, nasa gate Correct. pala, pinagsasarahan ka na ng Tama. pinto. Naku, inilabas na yung aso. Makapasok ka man ng loob ng bahay, nagdadabugan lahat. Diba? O Kaya sana- maswerte ka, Rita. Correct, maswerte si Rita. At sana ikaw din na nakatutok ngayon, maging maswerte ka in terms of love life and in terms of trip din siya ng mga magulang mo. Iba din kasi ang perspektibo pag ang magulang nagtingin parang sa donut, example natin. Donut? Oo, donut. Pag ikaw medyo in love ka, yung tinitingnan mo yung maliit na butas lang ng donut. Ang nanay kasi yung kabuuan yung buong donut. donut. Kaya nakikita niya doon kaya nakikita niya yung karakter. Correct. Ikaw pag in love ka, doon Doon ka lang sa tao. gitna. Tama. Yun lang yun. Oo, Diba? iba talaga yung nanay. Correct. Anong ginagawa ng nanay mo nung hindi niya gusto yung mga jowa mo dati? Sinasabi, hindi naman niya Hindi ko gusto naman yung niya, karakas ng jowa mo. iniisip ko nga kung anong ginawa niya. Parang wala naman. Kasi pero, wala ka naman dinala sa bahay niyo. basta pag hindi niya trip, hindi ko dinadala sa bahay. Kasi hindi niya alam. Oo. See? And it's not something good eh. Kasi ang ending, nagtatago ka tuloy. Correct, O, diba? correct. Unlike kapag gusto niya, anytime na dumalo kahit ano, 'di ba? Oo. Kahit maagang maaga, kahit sobrang late, hindi sobrang issue kasi nga type niya. Panatag yung kalooban niya. Oo. Okay, tamo lagi to lagi patago yung lakad. Wag mo sabihin mo, Chuper, nasa stasyon ako ha. Uy, wag kang Ang hindi ganyan. alam, nasa Pampanga, Wag nasa Zambales. Huwag kang naman ganyan, partner, baka maniwala sila. Kasi nga kontra. Oo, kasi Oo. mahirap talaga pag kontra, mga kabisyo. Totoo. Totoo naman ang sabi nila, it's really based on experience. So, mahirap pag kontra. Mas maganda kapag sila, yung mahal na mahal nila. Yan, Totoo. di ba? Tulad ng, sa sobrang mahal nila, minsan, mas sila pa inaasikaso kesa sa'yo. And that's wonderful. Correct. Yun yung maganda. Thank you, Mommy Beth, for sharing the story. Sa pag-chismis ng storya, love storya ng anak mong si Rita, maraming salamat. At kung ikaw, kabisyo, meron ka rin gustong i-chismis na kwento sa amin, pwede nyo kaming i-email. Send your stories at mahiwaganggurnightstory@gmail.com. Malay mo, kwento mo ng ating pag-uusapan sa mga susunod na araw, kaya send na. Nakatutok daw sa atin ng mga second-year medical students na Our Lady of Fatima University na wala pang tulog since Monday kasi prelims. Nako. Uy, good luck. Agree talaga tayo sa walang tulog na yan. Sweet 16 ni Miss Shaina Nicole Salido Tonel via Love Radio Calibo. Good morning! Wait daw tayo sa kanya. Hi! And celebrate ang kanyang birthday today, si Mel Gareth. Nabati na ba natin siya kanina? Ha? Mel Gareth. Happy birthday. Happy birthday. Oo, super tambalanisa daw natin yan. Salamat. Hi, Grace. Hi. Video greeting hinihingi niyan. Yan. Mamaya padala tayo ng video greeting. And congratulations din dahil 19th anniversary ng Aficionado today. Uy! O, diba? 19 years na. Bongga. Beka naman. Beka naman. May pa masculine wash kayo kay Tanghen. Kailangan yan. Mga kabisyo, sana po ay bonggang inyong araw today. Ingat-ingat ka saan ka man pupunta. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang Matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema. Hey, Always your number one. SM Radio Station.